Magandang umaga po. Meron tayong driver ngayon. Hi. Si Madam Jessica. Oh, Jessica na ako nga, hindi naman ako walis. Papunta lang kami sa Tabor ngayon para kunin yung pinalabang damit. Tapos magtambay-tambay lang sa bahay nila Jess. Kasama ng pamilya niya. Sanay-sanay lang si Jess mag-drive dito sa Pilipinas. Dito sa probinsya lang daw. Ayaw niya sa city. Kaya dito na lang sa mga barangay roads siya magdadrive. Morning! Nay! Morning! May bag na bigat, Nay! You put this one para sa pawis. Dito si Jiro sa paborito niyang tambayan. Meron nga ikaw. Ganto tayo sa probinsya, cowboy. Dito ka talaga sa labas? Wala no choice. Ito lang yung salamin sa bahay. Kaya... Sa labas ka na nag-trim. Oo. Ano be? Ano masasabi mo sa bigote? Aba, may mustache. Ano sa probinsya? Tanggalin mo na. Ganyan na lang. Yan. O, di bumata ka na. Mukhang tao na ako na. Ayan. O, may exercise na dyan. Galing ni Jax. May taga-bomba na. Galing Jax. Sige pa. Ang dami pa. Kubo. Family effort. Magida. Oy. Ay, agyaman. Thank you. Nagadunga sila. Thank you po yan. Bumabili lang kami ng pang-ulam, yung mga isda. Ayan na. Thank you po Tanungin yan. Paltat, bangos. Thank you. Thank you. Hinahanap namin si Jiro. Andito pala sa tindahan, nagkakalkal. Ano gusto mo, Jiro? Bakit dito ka sa loob ng tindahan? Dapat bili ka sa labas. Anong binili mo, Jiro? Jelly? Ala? Hello. Uy. Ay, katangan niya. Ichosera. Anong ginagawa mo dyan? Nagpapapunta ng utang niyo. Hala. Magbabayad na tayo. Hala.